guys. So, ito na yung isda na iihaw natin. Ayan. So, lalagyan ng asin lang. Ayan. Bibiyakin lang ng konti sa gitna para magkaroon ng lalong ng lasa. Anong pangalan nga pa ulit yan? Hasa-hasa. Hasa-hasa. Ito yung sinasabing hasa-hasa. Uy, ito yung one of my favorite isda. Oh, shit na malagkit. Buenas talaga yung araw na to. Ay, gabi na to. Ang isda na ito, ang pangalan sa Pangasinan ay kabalyas. Pero sa Tagalog, hasa-hasa. Ay, so ayan, iihaw na natin ito ngayon. Matapos nang lagyan ng asin. Asin lang mga guys. Masarap na daw yan. So, first time natin kakain ng inihaw na bagong huling isda. Diyan sa dagat. So, tara, at mag-ihaw na tayo. Hello mga guys! Alam niyo ba, ang ginagawa namin ngayon, nag-iihaw. Andito pa rin kami sa Sampabian. Nag-overnight kami rito. Ngayon, mag-iihaw kami ng sariwang isda. Galing sa dagat. Yung bagong huli ngayon lang. Ngayon lamang. Ayan, nagpapapoy kami dyan. At kasama ko si Jeff. Ayan si Jeff. Ayan. So, dyan kami mag-ihaw ng isda. So, ayan. So, kailangan magkaroon ng ano ba yun? Ano yung baga? So, nagpapabaga muna kami rito para makapag-ihaw ng sariwang isda. So, ayan na mga guys. Nag-iihaw na tayo ng isda. Ayan. Ang sarap naman yan. Grabe. Oh. Sariwang-sariwa yan mga guys. Bagong-bagong huli yan dito sa dagat. Dito sa may Sampabian, Pangasinan. Ayan. Nandito kami. Nag-overnight kami rito. So, anong mga masasarap na isda, Guyang? Alin pa ang masarap na luto nito? Ito, masarap pang sigang, mga sabaw, gano'n. Ayan, ito daw. Anong pangalan ng isdang ito? Nakalimutan ko. Ay, nakalimutan ko. Ano ba yan? Oh, tapos? Tapos itong mga hasa-hasa. Ayan, nahasa-hasa. Masarap yan sa prito, sa gatong inihaw. Wow, paborito ko yan. Pritong Ito mga hasa-hasa. ganito, malarak, tawag dito. Ito naman iba rin ng klaseng isda yan. Ito yung hasa-hasa. Ito iba rin siya. Si Jeff, alam niya yan? Ito? Oo, alam niya ito mga. Ay, Jeff! Asan na? Jeff, anong pangalan ng isdang ito? Ito ay nilika. Ito. Anong pangalan ng isdang ito? Ito. Kalimutan ko na ito yung pangalan niya. Ay, ganun. Parang may dikulay siya eh. Parang tiger. Diba? Parang tiger siya kasi hindi namin alam pangalan niya. Pero iba rin siya. Ayan. Alin ang matambaka dyan? Ito. Yung malaking mata. Ito yung matambaka. Yung malaki yung mata daw. Tapos ito yung merkado. Mararang. Ay, ito mararang. Itong nasa dulo. Itong nasa dalawa, gitna. Saka yung ayan, hasa-hasa. Pero ito hindi namin alam pangalan. Sorry. So, ayan mga guys. Malapit na maluto. Parang okay na yata. Pwede na ba? Oh, pwede na daw. Sabi ni Miss Gloria. Miss Gloria. Ayan. Tayo wala tapos. May biguri. Ayan, Parang gusto ko nang kainin siya. Ayan, Ang sarap-sarap niyan. Parang ang sarap-sarap niyan. Nakakagutom ulit. Kakakain ko lang. Pero pag nagugutom ulit ako, promise. Ano lang te, hindi siya Tinan mo siya. Lika. Tinan mo siya, oh. Oh, ang kintab-kintab oh. Pag bagong huli. Shining, shimmering. Parang gown lang. Shining, shimmering talaga. Di ba? Kakaiba, oh. Ito. Oo. Ganyan te, pag fresh Puting-puti. na Oo. yung kulay niya parang rainbow. Oo nga, parang rainbow nga, oh. Nanghingintab. Pero
Pero pagka ano na yun, hindi na fresh. Mawawala yun. Mawawala na yung kulay ng ganyan. Pag kinabukasan pa, di ba? May parang red na dito. Oo nga eh, no? So, ayan. So, kakainin natin yan maya-maya lamang. So, magpapapak tayo, guys, ng inihaw na fresh na isda. Ayan. Sige lang. Hello mga friends. Ayan na, yung isda natin. Naluto na siya. Ayan, tira. Ayan, kakain na natin. Kakain na tayo ng isda. Ayan. Oh, hello. Tingnan na natin ang lasa nito. First time natin kumain ng inihaw na isda na bagong huli sa dagat. Isdang dagat po, mga friends. Kakamay na lang tayo. Kakamay tayo. At ang alam ba ang sausawan natin? Sukang mangga. Asan yung suka natin? Yung sukang mangga. Wala yung sukang manggatin na yun. Umanghang kita niya. Ang sarap. Hindi na kailangan ng sukang mangga. Maraming sukang nilagay sa sasawan. Maraming nilagay lagay nyo. Magdan. Malat yan nung. Meron na biho. Meron na siya mala. Hindi lagyan mo. Ito mga friends, ayan, mukbang tayo ng fresh na isda, inihaw na isda. Ayan. At ito yung mayroon tayo absolute. Ayan. Ito na yung isda natin. Ang sarap lang. Bilaw na unaw. Sariwang-sariwa na ito eh. Sarap. Sarap. Sausawan sa mangga. Sukang mangga. Manasa to, guys. Huwag may lagay kanin dyan. Eto, kain din tayo ng inihaw na talangka. Talangka nga ba? Kumakain kasi kami Mayroon ng din dinabuti ng maga. Kaya nyo ito mga guys. Kumakain Ayun, sila. sasanag daw to ni Gigi. Ayan, ayan sila. Mga kasama natin. Ayan. Ayan, kain. Kain po. Ayan, kain tayo. Uy, kain boy. Kain na boy. Ha? Sabi ni Dave, kain boy. Sige lang, boy. Kasi sa mga ng kanin. Ayan. Uy, ang kain ko. Kain na. Hindi mo na. Grabe naman yung kahit na, tita. Sabi nila, isda nila dito yan, pero hindi nila gagalawin. Galing sa ating gagalawin. Sabi, galit na galit kayo sa sili. Kain tayo ng kanin. Ayan. Sabi, makapaupo. Ha? Makapaupo. Bakit ganyan? Grabe. Ang PDB sinasabi ko sa inyo may sama sa katawan. Good. Alin yung? Hindi. Pero masyadong masiinit. Tama-tama lang. Sakto lang. Ha? Ano? Tayo. Sabi na Sarap. tuman-tuman talaga yung Tapos, kain tayo ng kanin. Parang gulay din ah. Wow. sarap. Pag bagong pitas din yung gulay. Namis. Pag bagong pitas din yung gulay. Mukbang? Mukbang ako ng ano lang. Lapang. Lapang. Alay magsawa. Lapang. Ako hindi ka pa kumain ba? Jeb, kaya pa Jeb. Parang hindi na kaya Jeb ah. Isa pang tumira dito, kain ng kain. Fresh na fresh pang kakainin. Pag ganito lagi ulam ni Ken, Ang sarap. doon sa Bilara may bangka, mani ba kayo masabi na may bangka daw? Libre zero. Sa dami nila, Dahil ganda tayo. gano'n Santa Lula ba yan ganyan? Ang tawag sa mga kuya kakgo. Kamyatot? Kakgo Di tawag. ba yung mga bata nakikiano din para daw may libre Nakibuhat sila? para meron. Yung mga ano te, yung mga nakibuhat kanina, may mga sapsap sila. Oo. Oh?
sapsap. Sarap pa. Ibig dala may pasaro sa mga kaya. Ibig dala kuya. Pa, Jim. Kung hindi mo na kaya, baka hindi niya kaya yung ibig. Pag meron yung sapsap, ano nga.